Good morning po mga ka-farmers. Nandito po tayo ngayon sa San Bonifacio, San Manuel, Pangasinan. At sineset po natin yung ating seminar meeting sa ating pong mga ka-farmers dito na dumalo po upang makapakinig po sa ating pong pagpapaliwanag about sa ating pong foliar fertilizer na Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer. At sa gayon ay mabigyan na rin po natin ng libreng foliar fertilizer po. 1 litro kada isang farmers po ang ating pong bibigyan. At ilang sandali lang po yung umpisa na po natin yung ating pagpapaliwanag. Ngayon kasalukuyan po ay nagpipila po sila ng form para po sa ating pong application form para po sa Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer. Sa lahat po ng farmers po gusto pong subukan yung aming foliar fertilizer, pwede po kayo maipag-ugnayan sa aming pong Facebook page Goldland Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer o sa aming pong YouTube channel Goldland Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer. Opo, so tuloy-tuloy po yung ginagawa nating seminar meeting sa ating mga ka-farmers. At yung iba po doon sila nagpe-fill up, nagpapaturo kung paano po mag-fill up sa ating form. So yan po yung update natin ngayong araw na ito. Maraming salamat po. To God be the glory. Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer. Please follow Goldland Growers Bet 1000 Plus Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you.